kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Malimyo amin nga sa nga pada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangba iti program nga napoluan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kada ito paghaim nyo, Mr. IKL. Idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kumapkablawak tinimbag ang malem, kada kaya aming nga sangapada, dito kananyaman nga oras, iti ayan nyo ita, kananyaman nga aldaw. Good afternoon, good evening, good morning. Kumusta kaya aming nga sangapada? Siyak manan, siyak pala tayo bigat, siyak pala manitan. Sabi ko matasaan kayo mga buma, iti kado na kita istorya, ngayon kami istoryan, kada kayo, nga makarelate kayo, kan makaitad ba iti adal ken liwliwa. Tawad di sa bali nga panggip mi dito in Nemers Studio na di mang liwliwa kada kay amin nga sangapada. Na naruna kada iti OFWs nga dati abroad nga maililiwan dito in Pilipinas. Kuno maililiwan kada iti adda iti adayong ipatpatigda. Kumusta kay amin nga sangapada? And please share this program. Share. Tadaanan niyo mapagayam ti pagkasalitaan iti kalman laeng ni George. Karatan rogyan papagayam nga ibasa dati pagkasalitaan iti kalman laeng ni pagayam tayo nga George. Kahit noan nyaman dati pagkasalitaan na mabali siguro nga mainaigbat at damat may relate ka na kayo sa gudayan nga ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong Nemi tasong batan na ko ni Ani iti. Yes, I love you too, George. Orek lang na palagtong manong na, yes! Uy, anak ko. Ada ito ti restaurant. Kaya naman kasi tinalyaw na giti padat na customer. Kasi lasanak pa lang aming mamati, Ani. Imagine, idilang namin sa nga Domingo na amamu ka. Idi imayag gimatang iti agas ti sakit ti tiyan. Iti parmasya nga pagpapaayam. Idi na minsan nga kalman laing nga may kapinasya rin jay. Kasera yu kinimanang mong edit. Ita, inawis ka nga. Ag-dinner ta. Inaklon na kon. Makalawas lang. Taapay. Ang mga nipagarupem. Easy to get, easy to forget. Saan met? Ang taapay. Dagiti mo na nga babae ti biyag mo, inaram mo idat mano nga bulan. Isa ka bilat inaram ko. You're my first and last love, Ani. Mamati aman. Promise, oh. Nagbasbasak ti college, inadaywak. Digniklikak digiti babae. Ori sudat kumamat-kamat, sumabat-sabat kanya. O anti sa baling aming inaramid ko na tinagbasa iti college. Mumkit working student. Nasapa ka na ulila ti nga demang nagpaayak iti
Nagyanak iti ayan ti ulitin ko nga naranggas gam nakapagturpusa. Ita adan trabaho, ada pa yung nubiyak. Baka yung madamdama, adan to nasawak. Ohen manong nemi na inlabak nga dagos iti na maamok ni Ani akas may sa pharmacist manong nemi ti sa parmasya nga nakimatangan ti agas. Nabiyag dagiti mata na narumpi dagiti bibig na ti barukong na nagpintas ti sukog na nasibukel dagiti lupo na. Kasladyak pala mamati manong nemi nga siyak ti first love na. Akas nga sa kanyak nga di mamati nga isot first love ko. Anong nemi nakaragragsakak iti dayta nga sardam ket pinadas ko nga inyarasaas ken kuana iti rumrumor kami ti restaurant na nakabayak ken kuana. Nga nakasasadeg manong nemi iti bibig ko iti lapayag na sangsang awak ken. Oh, George! Nagpudot ta sa nga kanak ko. Saan ko ba nga nabisito dagiti lips mo eh. Apay ngamin, datamat ngamin, lapayag ko tiyo, kayat mong umano nga bisituin. Kayat ko, makapagwaywayas ta. Ha? Mabalin? Itikit mo sawan. Mapantay team. Motel. Ti amok idi manong nemigit kaguranak ni Ani. Ti amok idi manong nemigit pagked kadanak. Ngam saan? Imagine. Makalawas laeng nga namamok na nubiyak ita. Ada kami manong nemi ti uneg ti silad ti may sang motel. Kat ararako pa ko ni Ani nga nakabangbanglo. O Ani. George. Baka ti panang ipagarup mo, isigala ka. Gaputa, makalawas lang sipot na gamamutay, naklong ka asigod, and then, simurtakin ka ito nga kwarto iti motel. Ngam kahit kung ibagakin ka, sika ti first love ko, sika pelente pa kapadasan, gaputa virginak pa ilang. Talaga? Simurtakin ka. Kaya nakasagana ka mangipaay ti amin ko. Gabot ipatpatig ka. Ipatpatig kamit unay-unay, Ani. Noon yaman ti mapasamang ka na ta. Ikarikan ka. Saan ka nga may bayan? George? Oh, Ani. Oh, Ani. Nakabapaot ba nung name iti pa naglanang dagiti pipigmi kini Ani nga madama kami nga gabgaboy tirabaho tinalok na nga kama. Nakabayatan da ita manong name iraprepin ko ikaten ti t-shirt ko kastamatan ti arwaten na ti pantalong ko ti brief ko aging kana nga namin pinsanin nga padpada kami nga kaisla kay pasngay nga maladaga. Uri lagsag sa gawisi ti riknak ti panang matmat ko ti pakabuklan na. Nagpintas ti sukog dagiti duaman sanas na manong name. Inurkik manen manong name ka dagiti big na sa ko yung pababa iti tagnet na George, iti barukong Ani. George, George, Ani. Nagmayat akirap-kiraman ti mansanas mo. George. Nakapapaut manong nemi dagiti biko kadagiti dua aman sanas ni Ani. Nakamaymayat manong nemi nga kirab-kiraban kabat-kat-taman kinikinitin nang runa kan nagmayat ti pa nagasog. George. Pinadas ko nga pinagkarayam ti basa nga dakulap ko tapno sorbeyek manong nemi na sa dinut ayan ti ruangan ti kuweba. Naasak ko manong nemi ti medyo pumuskulen nga kapanagan wano kaleddaan. Naisaltek ti ramay ko manong nemi iti bugtong nga perlas ti tuktok ti ruangan ti kuweba ket pidirit-pirit ko. George.
Sa ako in survey, manong name iti may isang aramay ko, sinukit-sukit ko na sa dinut ayan, tiruangan ti kuweba. Virgin nga paiso manong name ito talaga nga saan nga sumrek ti ramay ko. Lupay basa-basan manong name, inangot ko pa kindi. Uwan manong. Nagapapaot dagiti bibig ko iti baro kong na paragsinsinublad kagat-kagatan manon nemi dagiti duaman sanas. Ay nga manon nemi ang plastar konti bagi. Adan dagiti tumeng ko iti nagbaitan dagiti legs na manong nemi. And I'm ready. Ing kalawan naman manong nemi iti nagbaitan dagiti saka na. Tapno maungap nga usto manong nemi tapno makastrek dito torturoso. Are you ready? Naku, nagtinakim ko. George! Opo! George! Oral na natuok na oral na nagrituok manong nemi. Kuno. Nagrituok na simrek manong nemi. Nga talaga nga narigatan nga talaga kapag impilit ko kita narsuod nga nagrituok. Oh, George. Oh, honey. Lalo manin nga patig ka, kabutaan niya. Kabutaan siya at talagatin mo na. Kitsiksikan dulaing, George. Oh, honey. Makapamauyong ka. George. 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 Oh, honey. George. Paspasam, George. Honey. George. Kaslajak pelang mamati manong nemi kas naku nag-itayan. Tiyada ka may lang di restoran, makalawas lang sipod na amamuk isuna. Pidwami lang tag-date manong nemi. Edita, yes, I love you to kuna, nasa ko inya rasaas, nagmapanggam timutel, imanugot irata. Nabriyat kon manong nemi ti brabriyatan na. Kat natukno kon ti langit, kat natukno min ngagpadpada ti langit, manong nemi, idita talaga marik namin tinesang sangayan, ragsak. Honey, George, napana ko, honores, siyak nagsinabad ta. Naulit-ulit manong nemi, iti pa nagkanaig ni. Kaslasan kami nga mauma, taalakam lang ala. Kaslasaanan nga dumteng pa iti sa baling agsapa. Short time manong nemi, remark kami ket intulod ko isuna, iti kaserda kinimanang nang edit ket inyam amuna. Wen, nagamamukam nga ro ti kapsat na manong nemi nga iso, ket mangup obisina. Irinto, tanagawit akmatan iti kaserami manong nemi, kaserami keni Bobby. Ti ka-opisina aken best friend ko. Kani di istorya aken kuha na ti amin. Anya? Oh, amin nakiktot ka. Ganun ba? May ganun? Abay, isang linggong pag-ibig na mamam Domingo. Indate mo di Biyernes. Sa Domingo, in-date mo, nag-hotel kayo. Kalpasan nga sinungbatan na ka, nag-motel kayo. Katalo nga oras nga oras na virgin mit lang. Virgin pare. No, talaga nga ma-inlove ka. Ma-inlove ka nga tuwa. As chay. Amangan ba't noon niya? No isigal ko, masaan ko bang nga virgin? Itati plano. No adagundaway ko, i-date ko, i-motel ko, agpapas kami. Kasano nogsiko agad asawa nakasagana kan nga kasawa, George. Basta't pa'y urnong ko. Di aglibin kami. Agpatbata kami mat ng trabaho. Kaya't na nga ta. Jesus apoy. Amo munti ugali na. Anang ugali?
Kinisun, amunan to galim. O, mati-mating ugali ka. Kinisun na, awang at mating ugali na. George, naginadal kay kumapay, iti ugali. Kaya na mong kumati talaga kinatao na. Kasta kumamit kayong kuha na kayong ka. Ang ay sa tipan nagkunak, George, pag pinustahan. Saan kayo nagpaot? Nagasatin no, at damay sa katawan nyo. Iti na mitlo, manong name nga pa nag-date me, kan pa nagpapas me. Insingasing ko kinkuha na. Mangkita kiting apartment. Sumina akong kanibabi nga office mate ko. Tatatantag din na. Ha? Agasawa tan, aglibin na pa lang. Kaslagasawa. Kaya mo sawan talawak ba tinimanang ko pagkasiraan mi? Kituin. Alangan ba't nga umayag sumangbat sa dyan, kadwa ka ang kapsa. Uno sikat sumangbat iti pagkasiraan mi kini babi katuwa nga lalaki may sa nga babae. So nga, sumina ta. Anak ako ng sweetheart. O di sige. O anihin talaga naman nakaawat ka. Impagadak nga rod data kinimanang naman ng name. Sigurado kayo? Sigurado ka, George? Nga maanusam to ni ading ko nga ani? Apay kong mga rumbing anusak manang. Kata ano adan tumatakwatam nga sa mo kayat nga ugali na. Maanusam to nga ta? Kastamat kang kaani. No adan to sa mo kayat nga aramid ni George. Maanusam to nga ta? Manang, ako matidakas nga aramid na. Kasmat kanya. Agbimbinatag kami. Ore no, makabulan mi pa ilaeng. Kinaglibin kami. O sige, nisumanti kayat yun. O maramid ko. Sabi ko tas ang kayo ang problema. Manong name inspirado ak mapanagtrabaho kat nadlaw dahi ta ni Babay. Sabaling ka talaga, George. Sabaling ka talaga ti adan kalibin na nga arig na asawa na. Talaga. Gabot at darason tapnong trabaho at kanagkagagatak. Adarason tap no masapak nga agawid. Ada sangpetak kuno, adamang sangpet kanya. Sunod mo na agaw-awid ka na kayo. Mabalin siguro nga isunat as isunat sa Jakasera. Uno saan, siya. Depende. Ala, George, good luck. Sapay ko agtultuloy kinaragsak ornosyo kini ani. Agring kami manunay nga duwag tinulong kami nga agluto agdalus kanda dumapay nga trabaho ti uneg ti balay. Aglaba kami payen manong. Kat ito no makarumpot kami, aggadan kami nga rumwar, mapanag trabaho ti pisina, matsumrek iti parmasya. Kasta aging kang awan problema manong name. Kami ti may isang aldaw manong name kinasarita nak ni boss. George, sir, aduda kita nasken ng kamakam tayo. Sikat may sa kadagit ang overtime. Uwan, boss. Kasla mapilipilit ka. Saan, boss? Intawag ko dahi tama nung name kiniani. Yes, sweetheart. Wala daw akong gamit. Tabay! Overtime. Hindi ka sa tulog Ano nga titulag? Sweetheart, kasapulan nga overtime Tapnoan niya. Umuna-unay, tapno man na yun ti sweldo, tada overtime pay ko, kanalisto ta nga makurnong para iti panagkalay sata. May kadua, kasapulan Masapul nga, overtime kabut ado di kita naskin nga kamakami. Oras to nga rin suwangpit ka? Abaling alas 10 o alas 11. Maturog kan tulatan, okay? Tapos sumangpit ang tulatan, okay? O sige.
Napay nga ron. Nag-cricket, nagmay sa. Sweetheart, agbuhi ka TV. Ta cellphone mo, makichat ka. Nagayayam ka. Kan maturog kan to. Sige, narotin. Malaksid nga gob overtime mak manong name ya do. Pwede kiti ayawid ko nga trabaho dito'y kasera. Tayo awid ko matilaptap ko manong name. Tanong kasta makapakan kanton. Laptop man manong name iti sangug. Madlaw ko dubet na masurusurun ni Ani. Di ba nalpas dahit ha? Dandanin. Kanot ko bayag na dandanin? Malmalpasan kasanot ka dayo na pa nga malpas. Umuna ka lata nga maturog. Tariingan kanto. So, ano nga riingan? Umay ka, gindin na maturog ta. Ginda, tanay, miss you. Akurik ka ni. Ganating natin naskan nga ipasakto ng bigat. Dapat patig ka rin trabaho mo siya. Sweetheart, mawatan na ko ma. Makalawas ita na. Kastoy. Ag-overtime, nusang ka ag-overtime, magtrabaho ko dito balay. Anya madada, basta kang ganayon ka ag-overtime man. Basta, iti lang na, napalabas nga lawas nga. Tawagan na, kumustaan na. Kada ito napalabas nga lawas, di nagtatawagan na, sa ag-overtime ka. Saan ka man nga ag-overtime mo siya na, ada ka dito kasera tang, iso sa abo, buwisin. Sweetheart, mawatan ako mga. Well, mawatan ka la. Sige, trabaho ka, matulog ka kon. Ringin ka tumadamdam ko anak mo. Abi ko maringin nak, puyatan nak. No kumata, pagustuhan ta pa electric nata, sa mo ito ituloy data. Di mayit ko ma? Dandanin. Alan! Di, anak ko, di na pagpagunyanan. At pas nagpo trabaho, napaturo ka akong buwisit. Manong na makabulan min. Yung kasla, rumuramuarin ti mga di ko ugali ni Ani. Managpauyo mo tit, manipod iti jak pagpagustuhan, wala jak mapagustuhan. Nagproblema ako. George, Bobby, langam tito problema na. Nagproblema kayo itan kini Ani ala. Tikado kami nga trabaho. Amo mo trabaho tayo. Alangan mo't nga saan mo nga tungpalin ni boss. Alangan mo't nga ibaga na overtime ka saan ka overtime. Alangan mo't no, aday pakamakam na kaya ka saan mo ipakamakam. Padasab ta saan nagtungpal ka ni boss. Mapukawang ka trabaho. Sa bagay, alis tumot ka dito sapol trabaho Ngem, nabayag ka duhin. Kahit mo sawan, mag-agikat ka dito, may kat to, agsapol ka man trabaho, mangrugi ka ito man nagrigat yung mangrugi. Barang awan no, overtime nga da, ado nga, papatrabaho ni boss. Saan nga maliklikan data, nga ado overtime, kan ado patrabaho ni boss, gabot naman underman tayo, di mat kami nag-hire ni boss. Sa mesa, dito pakakitaan nga talagang kumit kita, kumpanya ni boss. Kahit next month, at kanuman na increase. So nga, anos Yung masapul mo, aganos na yani. Dito hindi ko na kay Eddie George. Dito ti ugali ti may isang babae, narikat nga pakisamaan. Saan nga makatututor, saan nga makaawat, sitwasyon, di na mong i-adjust ti bagina. Kasla ti kayat na natakit, isulat mapagpagustuhan. Dayta ka. Manong name na pasamak ti makon ko na cold wire. Itinagbaitan miki ni Ani. Adakon ko na. Di adakan ta. Adakon. Kaya pa pala ba nga ibagam nga adakan nga roda. Makit-kita ka man. O na nga pa yung dak pagpukon niya. Taan niya ko man, di bagakeng ka. Na, adaman trabaho mo. Madamdaman doon. Umay ka ba? Baba mo, mapilipilit ka lang.
Start mo. Sorry. Daman na kita panagliway ko kin ka. Dapat patag ti trabaho ng siya. Ana? Talaga, met? No, pagpilya-pilyan ka, trabaho no siya. Amok nga trabaho at pilyam sa nga siya. Sweetheart, may sikamot lang. Oh, jak lang mamati. Kahit no ibaga ka saan ka pulusan nga overtime. Ibaga ka saan kang umawawat ti trabaho dito balay. Matpatgam, matungpal mo ka ta? Saan nga mabahin, sweetheart? Gabot at ti class. Oh, pamon. Iso nga na pagkunaak. Nga napat patag ti trabaho ngam siya. Kunak lang na siya kapatgan. Inka remedy. Nga remedy ti amin tapno maparagsak. Angem, natakwata kong tugalim. Napat patag trabaho ngam siya. Si kama kaya damat siyang putang ipas into bigat. Sabado. Kinam among pa nga Sabado into bigat. Ngem, sang mo man na laptop mo. Pwede umsumrek katupisin ng tubigat. Tapno ikamakamuda tong bram. Iso nga, adat concentration ko. Adat concentration mo. Adat tatrabaho ti concentration mo. Awan kanya. Taura isarding mo tatrabaho. Romansain na. Adda palang tatrabaho ta panunot mo. Saan nga siya panunot mo. Ditakan. Ani, pamaram. Di inak ko wartan tapaturog ako. Manong nemi agap-apa kami. Agsinsidong bat kami. Numunat amuna mati bumalis manong. Sumang pedak dito kasera awan isuuna tawagan. Hello, ayan mo. Ano bibiyang mo kung ano ayan ko? Overtime makbit ah. Talaga overtime ka. Uy, natak si parmasya. Abay, hanggang mamate. Di umagad to. Tapno makita nga overtime. Ana, siga. Nasapa ka na kahapin. Tapno anya. Tapno nagtrabaho ka dita. Awan tinanyawit ko ang trabaho. Sika ko mga artisang uot. Pasensya ka na. Niranamat ka na overtime ko. Padasam mo't Hindi agur oray nga awan ti maoray mo. Che. Ani, umay ka, nagawid ka. Adobrak, overtime ak. Saan ka nag-overtime? Nasikat pag-ibagak tigas na maramid mo? Urnusan natin pagbagita. Inom nga bulan tan. Ewan, inom nga bulan tan. Yung saan na sabat nga umabot iti makatawan. Manong nemi iti na minsan masangok nga kasango kasarita niya ani. Nakamisuot. Mabaling ka ding umisam ka? Tagsarita ta nga na siya, sweetheart. Urnusan ta pagpagita. Basta pa lang makapagtulag ta. Awan ta sa bali nga makasolusyon ti problema tan saan nga si kakidsak badlaay. Smile. Wala na, umisam ka na. Pipilitan na kami umisam ka kung makisisam. Namuna, takas taot pa nagsauna. Hanggang bugbog ka, nakasaset pa nakisarita kang ka. Nasiyat ko mamati pa nakisarita mo. Oh, sweetheart, I love you. Umisam ka na. Jack nga ro, kaya ti umisam, kanawan ti rumbeng o smack. Nagsarita ta ko mga nasyat. Ano kung pagsaritahan ta? Kaya't ko, nagbalin ka man nakaawan. Mawatam ko matik sitwasyon. Ano maawata keng ka? Nga ado ti oras mo ti trabaho ngam siya. Dapat lang adado ata, siyempre. Mani po alas 8, ganat alas 5. Oh. Ket, mano ti oras, iti may sangal daw. 24 hours, lakwentaan. Mano oras mo ti bisina. Okay. Panawon mo kumang kanya. Kalpasangan dakat ti balay. Ngayon magtrabaho ko dito. Uno saan ka overtime ka. Uno saan ka overtime. Irapin mo tagtrabaho dito. Basit lang di oras nga ibapay mo kanya. Manon lang nga oras nga maturog ta. Sa tantuman nagrobot iti agsapa. Sina tantumanen, gagtrabaho, opisina, minakmat iti parmasya. Unang damat Sabado kung Domingo. Awan pa yan.
Ano nga ti kahit mo ita? Anya ti kahit ko? Ipaay mo ti adado nga oras mo kanya. Tanya tarami din ta. Siyempre nagsasarita ta. Aging kinariyon nyo ta. No adda pa panak, sumurot ka. Adda ta nga dua. Hindag paspasyar. Ako ti sa bali ka napatag ka na ta, no, saan nga si kakinsyak. Ti relasyon ta. Iti kinaswitchness ta. Iti kinalailot tunggal may sa kanata. Wanang alig na mabaybayak mo din trabaho. Di namat patag nga ta trabaho ng siyak. Maawatan na kumaani. Nagrigat ti sumambol ti trabaho no may katak trabaho. Nagrigat ti subrek. Nabayag ko kong trabaho. Tiyak kayat nga may katak trabaho. Tiyak kayat maawatan. Di namat patag ti trabaho ng siyak. Paunay ka mo tin. Paunay ka mo tin. Trabaho no siyak. Okay na saan ka makasungmat? Kasano mapukawan at trabaho? Urawan trabaho mo na basta da ka lang sidong ko. Baam ta siya akong nagtrabaho. Sa bulak kita pa nakaawat mo. Kinura sa mo, di pa nakaawat mo ugalik. Kayat ko, ngano sumang petak dito'y basit laing nga kanito at dakan. Kayat ko ngawan ti sabalig or aramidem kabayatan nga daka dito ibalay doon saan nga agsasayita ta ararakupen na agin inistoryata tunokuan makalagipta romansata mamintalo riko satan tumaturog no ti parbangon mabalimpay nga irapinta oray no anyang oras no mayat trik nata no sa mga may tadtikas ta. Labing binaslangin, no? Noan niya? Ha? Labing binaslangin, no? Gubdendan relasyon ta. Ani, saan ka agang-angaw kasta? Saan ka agang-angaw? Hanta nga naragsak eh. Tanaragsak ka kadi? Naragsak ka, no? Agbalin ka aman nakaawat. Dik maawatan ti kahit mo pasama. Saan ka naragsak? Iti lang namdamo. Ngimitan. Kang kanayon ta nga gap-apa. So, nasaset langin ng sinata. Ani, no. No, ani. Sweetheart, please. Di ka kayat, di na panawan. Saan ko kayat nga sinata? Sabi ko mga maawatan na. Nawanan sa saribitipiyag kanyak na mapukaw ka. Isang umawatan na kuma. Alawan, ikarigatak na saan nag-overtime. Ikarigatak nga awan ti trabaho dito yung nagtibalay. Musikat isang work, ikarigatak. Manong nemi namuan ni Bobby nga kaobisina kan best friend ko ti amin. Dahil ito ko nakang kaedi, George. Kung natupeng amin. Dapat patig, asin no, trabaho, uno ti live-in partner mo. Partner. Mabaling kumat nga, mabaling kumat na pagkidkadan ni boss. Pagkidkadan nga, may baga na nga, overtime ma. Di, badasan. Makalawas manong naming nga awan trabaho, iti balay, awan trabaho, nga overtime. Ngayon ti si marunong nga lawas manong naming. Boss, mabaling ka din nga, saan ta kinaraman nga overtime? What? Dagiti empleyado sa pulad do overtime, tapno, ada na yun ti sweldo da. Si ka man pala, ang George, ang nga may overtime. Dagit kahit nasawan. Ano ada yung paramid ko kang gadibalayo? Kasayram, di mo kahit naramin din. Iparamid yun lang sa bali, boss. Hindi namin pinaslang nga rin, no? Kikat ka. Boss? Namin pinaslang nga rin, kikat ka. Tamangalat ka, sukat mo. Saan na, boss? Sabi nga, nagkit overtime, kat additional pay. Siga man pala, kit kwarta. Di ba? Kahit mo makarunong alis to. Aman, boss. Ba nga ron? Medyo live-in partner mo, at problema, handa ka maawatan.
Amom George, no talaga ko mangipat-patag na katilibin partner mo. Probe nga maawatan na ka. Ngayon pa-check na saan na kang ipagpatig. So nga sa mula nga nasayayangan, di panawin mo keng kuwana. Kinasaritak nga rin ti asawak manong. Asawak, kunuli in partner ko na. Ani? Amom, kadig si nawalpalapas nga lawas, di ba? Hanak na overtime, kaya sa anak ang busy dito balay, di ba? Ngayon mo, busy ak manin ka rin sumasarungal daw. Masapol nga overtime ak manin. Kaya no agawid ak, masapol nga da, iring pas ko nga trabaho dito. Mawatan ako ma. Please. Sige. Kasta kagayan, di awatin ka. Nagpiso? Kaya nga pa karot. Agyaman na. Kaya no kasta nga gobertahamak manong na may tawag ko kenkuan. Sweetheart, ano nung sabtik bebe sa pala nga, gobertahamak. Oh, it's okay. No problem. No kasta nga gawidak manong na may kalpasan nga makapangan kami sa gawag ti laptop ko. Sorry, sweetheart ha? Adala basit ikamakam ko. 1 hour lang. Okay lang. Ore pa kita 3 oras. Ha? Okay lang. Maawatan ka. Opo, nagbalay na ng understanding na ti asawak. I believe in partner ko. Lugas na nga sana kag-overtime, sumang pedag ti balay, awan ti madahanon ko nga ani. Hindi kakabilitan na siya tagluto. Madlangin, tawagak to. Hello, Ani? Ani? Ay, hello? Ayan mo. Di kahit ng sawad. Handa ka dito palay. Awanak dita, di ba? Una, hanak na overtime ita. Nasa pa kang nagawid. Sorry. Siyak mo ita daobrahan ng overtime. Ha? Oh. Mas daw ka din ang andamatin overtime ko. Kasi nakabayag na. Maturok kang tulatan. Manong nemi saan nan nga dildalawen no ag-overtime makmano no saan wala da bisyak iti balay. Kabuta, tiararamitin na manong nemi pagduliwaan na siguro di pagbagina. Da cellphone na manong nemi da chat. Babaklatang mo tayo sa kachat na. Kung saan, tumakder, manunimi, umadayo. Mapanan na, iti silid. Din ay pangag, di pa nagkisarita na, kasasarita. Eking ka manunimi, na nalipatan na iti cellphone na, napantisiar, nagtitit, nakibiyangak, tapno lang makiktutak. Ti message manunimi, hello, sweetheart. Ba't maturog ka din ti asawam? Bunulib in partner mo? Sweetheart? Sino ti ka sweetheart dito nga babae? Hindi agsublin manong nemi suna dito sa alas nga nagkapo iti siya. Sino mga awag kang nga ti sweetheart? Ha? Mga iti sweetheart kibagbagam. Abi nakibiyang ang mga cellphone ko. Ito sa balik lalaki ni biyag mo? Awan! Gagangay lang na dyan. Anong gagangay? Gagangay lang nga pagpalabsan ti oras. Nga kachat mo? Nga sweetheart ti awag tunggal may sakada kayo? Man ano? Amo nagpabeso? Ano nga sa nagpabeso? Iso kong manadla daw ka nga gawin? Saan nga ang overtime? Ta makidated ka iti na ka lalaki? Ha? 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 Uy! George, masaktan na. Di mo spustibak. Sa bali nga lalaki ni biyag mo? Sa bali nga lalaki ni biyag mo? Sa bali? Ipatanak ko na! Pasaktanak! Talaga masaktan ka? Itad mo kayo sa cellphone ko.
Among pagbibiyangan na ta. Siguro ato pwede kita message ito. Sa among pagbibiyangan dahil ako na. Inagaw naman ng name kat na agaw na. Ay! Isumulong na ta. Ibagam, ipakita na kita nga text na. O, ano bibang mo, loko? Kinuna naman ng name kat simrek yung silid sa nila. Ay! Sa mong ilak! Ilukat matiridag nisutayop ka! Ilukat matiridaw! Arig na manakrakan tiridaw manong name diluktan na abay! Kahit sige, layatan na. Tumpay, nagtagitaan. At sa balik ang lalaki di biyag mo, wan! At nga mawatan na dyan nga, Mario, ngamit ka? Kanya. At sa balik ang lalaki di biyag mo, mandan. Nama mo. Noon niya man ti pagkurkurang. Isot bang pumpun, no? Taore man pa, overtime ka amin nga overtime, nga daan niya man nga bubram. Basta adan ni Marlon, isot bang pumpun no pagkurkurangam. No awarak dito balay, kat maladaw agawit sana ka overtime, ag-date kami, ana, mapnag kan? Ani, sige, patasan! Ani, apila namin bukan niya, tikas to eh. Ada ka din napasamak yun, tina itaga lalaki, dandanin! Sikat ding isuro kanyak. Gabuti pa nagkurkur mo kanyak. Dimting na dyan nga lalaki. Nga punutan niya man na pagkurkurang. Ano ka din nga patpatig mo na dyan nga lalaki game siya? Awanan ti pamatek ko keng ka. Anya? Kinapod mo na. Nayimpake ko na kita rawatek. Tayin to bigat. Pumanawak ton. Saan? Saan, Ani? Ani? Saan nakapanawan, Ani? Saan nakapanawan, Ani? Panghasip. Panghasip. Ani? Ani? Di kaya nabuko ka. Dinakpanawan, Ani. Dinakpanawan. Kasta ko na iti pa nagpagpakaasik ng runa iti kabigatan naman nun, Nemi. Nga naikarganan, di kita dumapay nga gamit na tagur-ore nga taksi. At mo din nga bit-bit naman nung name din gawin ko. Nilakpanawan. Ano sa balik ka babae nginayan ko na sa nasiksika. Nasiksika lang yani. George, saan ka nga yaten? Matataan dapat nagkasurutan. Dapat patag ti trabaho ngam siya. At dapat patag gamit siya. Ti amukit amin. Siya ti kang runaan na. Nga dapat patagim siya. Ulitek sangkan nga patpatag, iso yung patanak, palubusan na kon. Di ka kadi mabain nga mangipapilit palit ibagim kanyak. Hindi ito talalakit kinataom. Ibatan na kon, kaputasan kan ayayatan. Oin manong name. Saan nakasimbrek ti trabaho kinidatingal daw. Nadagit arak ti sanangok manong name kat tawagan nak ni Bobby. Hello. Hoy, George. Hello, Bobby. Mas masama ka. Ayan mo, dito ka sira. Nabartek ka? Kasing oras. Pinalawan ako dyan eh. Andan sa baling ang lalaki ni Biyag na. Mari ko anong nagan na. O anan, susapoy. Kung naktupay kami nga saan kaya agpaot ti makatawin. Kaya na pag-ulit ha. Lalakit kinataom, George, di mo itulok nga sikat agsangit gapo iti babae. Sika ko mati magsangit kayong kuhanak ta sikat lalaki. Anak di baga kinimos. Tunbigat langin ng sumrikag trabaho. Mari, Bobby. Ibaga mga sakitak. Ang yung sangag barbarte ka kasta. Sa mga dadail ti salon at mo kapulay ang babae nga sang rumbeng ayatem. Manong nemi karabihan na nasapa ka nakaturog ka po trabarte kak ngorod. Kabigatan na, idiada kanyak ti cellphone ko, indial ko ti number, manong nemi niya. Agriring yung awan subong. Idiada sumbat, saan nga isuna? Ngayon babae mat lang.
Hello. Ah, George. Di manang mo edit ito eh. Tikabsat ni Ani. Manang. Manang kasalita mo tikabsat mo. Ang subli. Silong ko. Babaan mo no talaga nga saan nakakayat. O na remedy mo talaga nga saan nakakayat. Takay kayat nakatindad siya nga Mario nga mitis siya. Posible. Tagdindin na ka din. Tsaka mo. Ako mo dito balay. Tsaka lang mo kasera na. Nagkasera naman. Ay, bagbagay mo tikapsat kukit. Amo, di plano yung tag-live-in. Tsaka kumakayat, hindi ta. Apagbiit. Sa bagay, nag-live-in kayo lang. Aginadal kayo. Di kayo ba't barag-asawa? So nga, iba't pati kunay-unay. Ni Ani Manang. Amok. Ngayon saan na kang iba't pati tikapsat ko? So nga lipate mo. Lipate mo. Gabuta saan nga da kayo, tinaykari tunggal maysa. Manong name nagsubliak nga ti trabaho tap makalipat ako nak overtime dito, yung overtime dita, o rin wadak dito kasera, manong name trabaho lata. Tap nikastakit, saan kong malagip de dyan nga ani. Aging kahit di maisa nga malem, manong name George. Babi. Awan ti overtime ta ita. Awan baga ko man ni Busgan Sakbay. Abay, ada pa pananda. Agkoyog ta, intag ginom, inta itibar. Tamangiti abul taman kadagi babae, mangirowarta. Ag may mesakan di sa kaseram. Ay, wala niya. Kahit mo, ibatakon na di kaserak, tumipunak manin keng ka. Tapno, saan ta marigatan di bagupa. Tapay, di mun kayat pa ngagsublikin ka ni Ani. Saan nga subli? Di mo malagip dito ng petsa? Ha? Di nga petsa nga inaklon na ka, di ba? Kalpasan na nagmotel kayo nga dagos. Kalpasan di makalawas, nag-live-in kayo. Makatawan nyo itan. Kuman. Ayun, makabulong gayong ngawang kayo. Adda ni Ani. Ano? Adda ni Ani dita sangot ti bisina. Nakasla sikat ururain. Imposible apare. Aman. Iso nga salsalod suda. Do you still love Ani? Anibersaryo ita. Anyata mo, baka impatang na nga anibersaryo iso imay. Tapos na umayag pakawan. Kan ikarina nga agbalinan nga man nakaawat. Sila di mamati pare. Hindi, payapayam di gwardya, tas saludsudem, no, dagro ore keng ka. Ngayon saan ko pinayapayan man nung rimwara ka mismo. Inuwaras ko ito pa nagkita. Awamat, nagkro ko na ito yung babi. Guard, ay sir. Ada, aslaan taga gro ore ka no kanyak. Ada ito sir. Sino? Ni Ma'am Ani. Abi nga di mo imbaga kanya. Ay mga sir, imbaga kita nga, ipakabuk nga saan mo, insenyas naman ti saan. Ay nangro din. Tsaka mo, adama di tatay, bigla mo talaga nga nagpukaw. Shhh, hindi kita ti oras. 15 minutes more. Si Mareka. O ano niya? Met. Nga mata, adda ka no itay. Baka kabuta saan na ka ang mauray, gusto nga pimanaw. Are, wala kita on overtime. Agandar tabak masitin. Abay, inasapulan. Baka dadalarwar. Luko ka, tisal-salusuda kang ka, do you still love her? Makapagsalita ka lang. No anyat problema na. No kahit nang sinublihanan kami. Depende. Depende sa sitwasyon. Sige pare. Oh, sige. Good luck, George. Iliramwarak manong name nakita ko nga mismo. Umas asadig. Sir, isaday dyan eh.
Amok nakita. Inasit ka, ani? Um, George, happy anniversary. Kunak kumangim. Saan tapat nga nadaanon, tigas ito nga, petsa. At makabulan nga kurang na. At makabulan idin nga pinanawan na. Abed na ka to eh. Di mo katikayan. Tarubing ka di kakayat ko. Di ba't penal pa sa trabaho? Ano nagpakada akon? Ako may overtime. Di na ka di awisan. Di mo katikayat nga ag-celebrar ta. O rin no, saan ta ka na kompleto ti makatawan? Mabalinta matag-celebrar. No kayat mo? Sige. Let's go. Nagkalugan kami di taxi manong nemi. Nagabay kami tilikod. Ngem, kasla galumiimak manong nemi nga mangig kami ti ima na. Kasla galumiimak nga mangakbay kang kuana. Baka no, kamakti ima na kita iwadag na. Baka no akbayag kat sikilin na. Lumanang gitahek, saan mo no ni? Dek pa mo talyawan. Imediatandani kami makadanon ti restaurant ng bagak iti driver. Ida magsuwa kitahek, kitain nakmet. Imisamak, imisamet. Iti restaurant edi nga, imo na nga nagdatean ta, nga nangaklonak keng ka, isot papananta. Isot dahita, no? Nagorderak ba nung nemi no idigat sa anak ang nagorder ti arak? Nga mitiday tagundaway nagorderak. Apay no, uminom ka. Uminom ta nga dua. Anniversary ta, di uminom ta. Oh, dito ti basom. Dito ba't kanya? Adan nagyan ng arak. Ti, toss or cheers. Sige. All the way down, manong nemi. Naggandan kami pa ng induso ti baso. Naggandan ta. Inibus mo? Orisi ka. Happy anniversary. Anniversary to. Happy anniversary to. Oh, anong damag? Kumusta kayo ni Mario? Nag-live-in kayo? Naitad mo tibagi mong kingkwana? Taapay. Noadan sa bali nga nang ikot kanyak, dinakon kaya? Diyan mo. O, tibagdanagam. Sa kami wat nga nag-live-in. Dinakbat inawis nga check-in kami. Peso, nag-chat kami. Ag-exchange kami ti message. Pasari tawagan na, tawagan. Pasarag video call kami. Pasarag date kami. Within a month. Apay, adamot, mading ugali na nga di mo kayat. Awan. Re-understanding. Man nakaawat. Diba? Isot sa pulam. Amin na kayat mo. Ipaay na. Amin nga. Basta amin. Nga sikat tirumbeng nga, ikan nakatimportansya. Kas nasap sa pulam sa nga di. Maitid kang kati amin nga importansya. Ngawan ti kapatgan no sa nga sika. Nga napatpatag kang ti trabaho. Wunan yaman dita. Kas nasap sa pulam saan? Saan ka di nga maitid kang ni Mario ti kasta? Maitid na. May tlagayam.
Ape nga ron, isod ng uma kanya. Isod ng isina kanya. Tapay, ano't ugalim nga dinakayat. Oray ka sa sarita na. Kaslasan ko mangig. Tapay, sa bali at tipanunod ko. Oray isot ka sa sarita kin kasangsangok. Kasla sa bali ti. Ayan tipanunod ko. Gabot ha. Sikat malaglagip ko. Ani? Inisanggan nga makikita. Sapsapunin ka. George. Pakawarin na. Another toast. Oh, toast. Happy anniversary. Happy anniversary to. All the way down. Another. Lolo. Ibusan na ti ara kag celebrar da. Anong naming take out min ti order mi nga makan kadadda kami iti motel kaditoy kami manen nga nagpapas anang ipeksa anang FTL ti tunggal may sa kada kami. O ani George sagbalinak ton man nakahawat maawatag ton no adad ng ikam do importansya ti trabaho hanga dayta sikat ti kapatgan nga masapol nga awaten ti sitwasyon agur urnong ta masapol nga sa gananta ti amin para ti panagkalaysata so nga anos-anos lang trabaho orit mo agrelax tan dun o makapagkasarta adan balayta ada ornong ta orin na to pag nagpasyat na dumaduma nga pasyat ti pagilyan sa abroad basta lagi anos pa lang narikat gagangit ti rugrugina un maawatan kan George oh George oh honey oh George nagsinublihan ng kamngarod manong nemi kini ani kat sa ani nakas ini no ibagak nga overtime oh, it's okay sweetheart sanak tumadla urayan nga sa batin manong nemi mangan kam to ag midnight snack kam to sa kam to agpapasitiragsa kaya nung hasta nga tatrabaho ng isang pet ko tultulungan na karkariwan niya isot agbalin ng inspirasyon ko alalisto para trabaho sana na kasi hindi nga mas misuutan na, kuskusilapan na, saan nakapagpagunya. Ngayon talaga, manong name nga nagbalbalawan ni Ani. Kalbasan, tibakatawan, manen, manong name, another anniversary, idi tanatulagan ti kalaysan. Saan kamla, nga nadaan ti anak, manong name, no dikat nadaan kampayan iti kabukbukudan nga balay, gapo nga runta, ad-adan ti panagtrabaho, gabot na maawatan ng ti asawa. Nadan kami hindi may isa nga anak manon nemi kan may iti agdama kita masikug manen kalbasan nga datalo nga anak talo nga tawen ni June. Irento ta ni Bobby manong nemi kalbasan nga nagkasawa kami kaniya ani makatawen nagkasawa da maten manong nemi iti girlfriend. Awanin ti sa pulek pa manong name iti nagbalin nga relasyon mi kani ani. Naman pa nasubok kami iti may isa nga paset iti biyag mi iti kaawan iti nanay nga pa nakaawat tunggal may isa. Alin siguro manong name nga talaga nga astoy iti pa nakasubok no kasano ti kinairut ken kinapudno ti panagayan ayat ti tunggal may isa. Timteng man ni Mario ti biyag na ngayon talaga nga awanin ti pangisukatan na kanya no dikat ison tinagadyas ang nagbalinan aman nakaawat. Dahito nga root manong name iti pagkasalita kadagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa kahit sapay kuma tadaan na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag awangkas iti kaadda ti sakripisyo panakaawat ken anos panakaawat sitwasyon. No talagang nairot ti na yat, tungkol may isa, nila ang patay nga talaga ti mamagsina. Toy, agyaman nga pagayam mo, George.
Thank you, George. Thank ka pa nagsurat. Thank you, Matt, kadagiti nagbuya. Salamat po kada kayo.